everyone, good morning, good morning. Anyway, napunta tayo ng grocery store. Bibili tayo ng kailangan ng ating chicken soup. Kasi nagmura yung chicken breast natin. So, ito na nga. Pag uwi ko ng bahay, ito ang nabili natin. Mayroon tayong gatas, chicken breast, orange juice, mga gamot. Pagdating ko na nga ng bahay, binigyan ko kagad si Mother ng gamot. So, i-start na natin yung ating chicken soup. So, ito na po. Unahin natin yung mantika, sunod natin yung garlic, sunod natin yung luya, at isunod na rin natin yung sibuyas. So anyway, sunod na natin yung ating chicken breast na pinakuluan. Sinid ko yung sabaw niya na pinakuluan natin yung chicken breast. Tapos ilagay natin yung ating mga gulay. Carrots, potato, at celery. Yung celery at potato, optional lang po yan. Pero, syempre, mas maraming gulay, mas masarap. Mayroon tayong garlic powder, mayroon tayong pepper powder, at mayroon tayong chicken bouillon powder. Anyway, isunod na natin yung ating sabaw na pinagkuluan ng pasta at yung ating chicken breast. At dinagdagan ko pala yan ng tubig o sabaw. So, pagkaluto na ating mga gulay, isusunod na natin, pinakuluan natin ng pasta para mas madali na pagluluto. So, yan ang ginagawa ko, sinasabay-sabay ko. At iyan na po, galing sa ating garden, yung ating green onions or scallion. Lahat po yan ay optional mga dear kung paano nyo lutuin yung chicken soup. Kasi itong chicken soup, kung hindi mo nyo alam, at maganda ito para sa ating katawan, lalo may ubo at sipon tayo. At lalo na sa mga bata na hindi Kain tayo! or nawalan yung ganang kumain. Ito po ang best option natin sa mga nanay. Ayan na po, ako ay kumakain na. Hindi ko kasabay si Mother dahil si Mother nakatulog after ng napainom natin siya ng gamot. So, ako na muna kumain kasi kailangan ko rin kumain para bago ako iinom ng gamot. So, ayan na po, ang sarap ng kain ko, ang sarap ng sabaw. Lalo na yung malasahan mo niyang mayroong lasang luya. So, anyway, thank you for watching everyone. Ang sarap ng kain ko. Lahat ito ay maganda sa ating katawan, lalo na yung chicken breast or chicken soup. Chicken breast ang ginamit ko kasi mas malaman. So anyway, ayan, ang dami ko na naman ng daldal. Thank you for watching everyone. Bye and see you next time.